This is a comfort food. Sarap to kung yung daing talaga, yung bisogo. Hello, we're eating some dried fish and fried egg for brunch. Favorite. And some pork and beans. And a fried egg. And tuyo. Tapos sa suka. Masisira yun. This is perfect breakfast, brunch. Ito yung Filipino style brunch. Breakfast kasama na ang lunch. Hindi pwedeng wala ang tuyo. Sa ganitong combination. Ang sarap na kainin nakakamay. Yung tuyo. Sarap ng tuyo. Pero mas gusto ko pa rin yung daing. Yung bisogong daing.
Gusto ng Filipino food. Sarap magkamay. Fresh yung tuyo eh. Kaya hindi ako na parang ako na uumay pag hindi fresh. Parang nakakasuka afterwards. Ito okay naman siya. Yelo ito. Mas masarap to pag may kangkong, okra. Okra. Sausaw sa tuyo. Masuk. May kalamansi saka sili. Kasi alam messy yung kamay ko. Miss ko na ang ginamos. Ang ginamos na bagoong na isda. Wala yun. Pwedeng bagoong. Tagalog na bagoong. Or uyap. Bisayang uyap. Hindi luto na uyap. Beans. Suyo pa mo eh. Diba? Gusto ko yung bisogo ng bulad. Marami yung sa Mindanao eh. Mura lang. Ito kasi parang sa mall mo pa hanapin o kaya sa palengke. Pero sa Mindanao, maraming bulad dito. Hanggang ko lang sa bayan o sa unahan may namaligi ang bulad. Hilig ba kayo kumain ng sardinas? Favorite ko sardinas, isda. Pwede lang, laging may isda tsaka gulay dito sa malapit dito sa narantahan ko. Laging healthy ang pagkaon. Dapat ka na araw-araw isda, gulay. Occasional na lang yung pork. Kung gusto mo mag-meat, chicken or pork, adobo. Harap. Yan. Meron tayong chicharon. Chicharon tayong
Sarap. Tagpipiso lang ba? Masindahan. Kunat. Ito man. Busog na ako. And I enjoyed my food. I enjoyed it a lot. Ibang busog ka, tapos afterwards, kahit busog ka, walang feeling na parang may parang may bitchin na lasa. So, natural lang. So, made in Laguna. Si Maria Teresa de la Peña, tingis ng tulong dahil nais niyang tigilan na sila. Trato may asukal. Okay lang. Busog na. 2 cups of rice. May suman pa. Ano? Full. Heavy meal. Bye. Gusto lang. Busog na. Next time, kain naman tayo ng simpleng ulam na masarap. Baka delata. Sardinas. Kaya miswa. My favorite. Kasi yung mga Tuyo Mukbang mo yung mga fast food, nakakaumay. Hindi na healthy. Nag-gain ka pa ng unhealthy food. Makakaumay naman kainin yun, pero depende sa mga ka-relate dyan. Mahilig sa mga Bisayang simple ulam. I hope you enjoy watching the video, and if you like, I'll upload or create more videos like this, and hope you subscribe. Thank you.